Good morning guys. 2 weeks ago, pinakita ko sa inyo ang aking mga tanim na pechay sa gilid ng aking bahay. So now, ipapakita ko ulit sa inyo. After 2 weeks, ito na siya. Yan. Ang ating organic pechay. Walang pesticide. Ayan, pinagkunan na namin yung iba na pinaggulay-gulayan. Tapos ito pa siya, marami pa. So, ang pechay ay isa sa pinakamabilis na tumubo at pinakamabilis na lumaking halaman o vegetable dahil nga in 2-3 weeks or a month, pwede na natin siyang ma-harvest at pwede na natin siyang iluto. Bukod pa dyan, madami tayong makukuhang benefits ng pechay. Ang ilan sa mga ito ay pwede daw sa diabetes, nag-i-improve ng ating heart health, bone strengthening siya, tapos mayroon siyang cancer prevention something. Pwede din sa ating hypertension pag tayo ay high blood. Ayan siya. And then, nakakaglow din ating skin. Tapos, nagre-repair ng ating mga body tissues. At detoxify ang ating body. Ayan. So, diba? Madaming benefits tayong makukuha bukod sa malilibre na yung ating gulay. Napakaraming pwede nating gamitin sa gulay na ito. Pwede nga, in fact, pwede sa sardinas. Gusto ko nga kumain ngayon ng sardinas at gigisa ko lang yung pechay with sardinas. But then, ipapakita ko muna sa inyo dahil tuwang-tuwa ako at tingnan nyo, malagong-malago na siya. Oh. Ayan. Tapos yung iba, dahil pinagkunan na namin, ayan, nagtatanim pa ulit kami ng maliliit. Pagkakuha, pwede tayo ulit magtanim kung meron pa tayong mga extrang yung punla tulad nito, ayan yung extrang punla. Ito malalaki na siya. Ayan. So paano bang mabilis na pagtubo nito? Mula sa punla, tapos itatanim na natin. Unang-una, siyempre itatanim natin sa tawag dito lupa na nilagyan na natin ng mga organic fertilizer like yung mga Carabao manure, yung mga cow manure. Hindi natin siya linalagyan ng artificial fertilizer dahil hindi nga kami bumibili ng mga artificial fertilizer, ganun lang siya. Pagkatapos, ang gustong-gusto nito, yung parati siyang dinidiligan. Dapat parati siyang dinidiligan, lalo na mainit ngayon. Pag everyday dinidiligan mo siya, mabilis siyang tumubo at mabilis siyang lumago. Ganyan siya. Tapos, i-check natin everyday, kung wala naman tayong ginagawa, dahil nasa backyard din lang naman, kung nga may mga gumagapang-gapang dyan na mga tulad nito, ito, ayan siya. Yan yung umuubo sa dahon niya, ayan yung mga yan. Kailangan i-check natin yan. Magsisimula na natin i-check. Bubunutin na natin yan. Tapos i-check natin yung mga uod sa silong-silong yan. Ayan. O, di ba? Tapos kung gusto pa natin na wag natin bunutin agad lalo na kung hindi pa naman siya masyadong mature. Pwede nating anuhan lang yung alis-alisan. Tulad yan, ginagawa namin, inaalisan namin. Pag nagluluto kami, inaalisan lang namin ng mga dahon-dahon dyan. Para meron pang tsansang tumubo yung remaining niya, diba? Pipitasin lang natin yung dapat nating iluluto. Tapos iiwan natin yung tangkay na merong ugat, siyempre. Dahil pag binunod na natin yan, di na natin mapapatubo. Ayan siya. Ayan, may mga may mga grasshopper na maliliit. Tapos nagsisimula na siyang pag nagsisimula na siyang mabutas-butas, meaning may mga uod. Tulad niyan, ito nakikita kong mga insekto, uod niya, ayan siya.
Papakita ko guys Yan, ayan gumagapang na yan. Ito, pinapakita ko the one. Dapat alisin yan. Dahil yan yung magsisimula ng, alisin ko na siya, tanggalin ko na siya. Ito yung magsisimula ng, pagkabutas-butas niyan, uuudi na siya. All the rest, hindi naman magaano. So, kailangan hanap-hanapin ng mga uod dyan sa silong-silong sa gilid-gilid at alisin na lang siya. Para hindi na tayo gagamit ng iba pang pesticide para mapatay. Do meron tayong mga ibang organic na pwedeng gawin tulad ng yung baking soda. Pwede nating paligidan ng baking soda, pero hindi ko ginagawa dahil hindi naman gaano yung nakikita kong uod niya pa, mangilan-ngilan lang. So ganoon siya guys, di ba? So mamaya siguro or bukas pwede akong magluto ng pechay na may sardinas. I-try din natin. Ito maliit lang na area. Ito in fact cemented area ito. Naglagay-lagay lang kami ng lupa-lupa dyan dahil kunti lang naman ang kailangan niyang lupa para siya tumubo tulad ng part na yan. Diba? Kung nakikita nyo, linagyan lang namin siya ng hollow blocks dyan sa side, tapos linagyan namin ng lupa at pinatubo na namin ng aming mga pechay. Ito sunflower. Meron akong 3 sunflower. Papakita ko sa inyo ang bulaklak niya pagka namulaklak na siya. So, that's it guys. Sana meron kayong natutunan sa vlog na to kung paano natin mabilis na mapapalago, mapapatubo ang ating mga pechay sa ating bakuran. Pwede natin siyang itanim sa mga lata-lata o sa mga sira-sira nating planggana. Maglagay lang tayo ng lupa. Presto, meron na tayong tanim na pechay. Yan. That's it. Bye-bye. Kukuha ko nito maya-maya. So, ito lang yung kabuuan niya. Yan lang yung kabuuan niya. Yan.